First month pa lang ng January 2024 mga idols at ang Bristol Group talaga naman po binibigyan tayo ng madaming innovation, improvement sa kanilang mga model. Especially itong ating bagong model update ng Bristol. Ito po ang ating Maxi Scooter Expressway Legal to with new safety features ang ating 2024 Maxi 400 with TCS. Yun mga idols, meron tayong bagong updated model from Bristol. Ito po ang ating Expressway Legal Maxi 400. Kaya talagang magugustuhan nyo ito mga idols kasi ang ganda po ng kanilang in-add na features dito. Siyempre from the old model, wala po itong traction control. Ngayon, ang version 2 natin, it comes with traction control system. Kaya pagdating sa safety features, mas solid na po itong ating bagong model na to. Dual channel ABS and TCS ay meron na tayo para dito sa ating Maxi 400. Hindi dyan, meron pa tayong special freebies dito po sa kanila ngayon. Kaya alamin niyo po lahat yan, samanin niyo ako, isa-isayin natin lahat na nabago dito sa ating bagong entry-level Expressway Legal na 400cc. Tara mga idols, samahan niyo ako. Well mga idols, kung gusto niyo pong bumili ngayon ng Expressway Legal Maxi Scooter, isama niyo po sa listahan itong ating bagong model from Bristol, ang ating Maxi 400 with TCS. And let's see lahat po ng improved specs nitong ating bagong scooter na to. And syempre, unahin na po natin para sa ating engine type and transmission. Again, ito po ay merong total displacement 377cc, 4-stroke, naka-single cylinder po ito. And of course, ito po ay merong single overhead camshaft, 4 valves, liquid cooling at electronic fuel injection plus CVT transmission at pwede nyo start via electric mga idol. Siyempre pa yung kanyang compression ratio is 9.5/1 at itong ating max power 21.7 kilowatts or 29.1 HP at ang maximum torque naman ito 33.5 Newton meters at 5,500 RPM. Ang kanya namang average top speed 140 km per hour. Again, itong ating Maxi scooter, pa nagko-cruise ka na to sa mga expressway, perfect yan, takbo na yan, sakto-sakto lang yan. Siyempre meron tayong limit 100 km per hour sa ating mga expressway. And para sa akin, okay to dahil gusto natin, komportable tayo at talagang mag-enjoy tayo sa rides natin. Pagdating naman sa ating chassis, yan po ay naka-telescopic fork sa front suspension. And yung ating rear mga idol, naka-dual shock absorber with sub-tank at yan po ay preload adjustable. Ang kagandahan dito, yung ating stopping power, naka-single disc po yung ating front brake, hydraulic yan, 2-piston caliper with anti-lock braking system. So, equip po tayo ng ABS sa ating front. And ito siguro yung ating medyo kinapos. Sana ginawa na lang dual disc brake itong ating front brake para sa ating Maxi 400. And syempre dahil sa ganitong category, most of the bikes or scooter, naka-dual disc brake na yung front niyan. Hoping na sana sa next update nila ay gawin ng ganyan. Ang ating namang rear brake, yan po ay naka-single disc brake with 1-piston caliper at equipped din po ng ABS. So, and the best thing na ginawa nila dito, nag-add na sila ngayon ng TCS or Traction Control System para sa ating version 2 ng Maxi 400. And nakita nyo rin, bumagay din po dito yung ating bagong wheels, rims and spoke na to ngayon. So mas lightweight at mas magandang pormahan And ang sukat naman ng tire natin sa front ay 120/70 by 14 inch at ang ginamit na tire diyan, ang brand ay CST, dual purpose type to. At i-check naman ang ating likurang gulong. Siyempre, sukat niyan 150/70 by 13 inch. CST tire din to. Yan po ay tubeless front and rear yung ating tire na yan. Kaya mga idols, ito po ang ating bagong Maxi 400. Mas matindi na Naka-rim spoke na tayo. Quality din yung tire. Ang wheelbase sa sukat ito, 1,578 mm. So, hindi naman po nagbago yan. At ang ground clearance, 170 mm. So, perfect din yung ground clearance niya. Medyo may kataasan yan. At kahit mga puntahan natin small trail, pwede. Yung ating namang bigat, 208 kilograms para dito sa ating Maxi 400 na to. Well, para sa aking mga idols, syempre kung naghahanap kayo ng inyong Maxi scooter, usually ganito talaga yung pormahan ng mga upuan nito. Malaki talaga, Maxi style yung ating pinakaupuan. At makikita nyo, komportable tayo as a rider. Plus din yung ating mismong passenger, yung ating OBR. At ang sukat ng seat height dito, 730 mm. Kaya mga idol, sa akin po, tinaray ko to.
kayang-kaya, pasok na pasok yan, walang problema. Comfortably kayong makakapag-rides dito. Siyempre, meron din tayong compartment sa ating underseat. Yan po. Okay din yung large compartment niya, pero yun nga lang hindi kasya rito yung full face helmet. And siyempre, madadala natin yung mga essentials natin, yung mga iba pa nating gamit, ano. Well, kung kayo naman po yung magpapakarga ng inyong gas, ang ating location niya nasa gitna, no? At via keyless system, pwede nyo nang i-open yan. Ang fuel capacity naman po ng ating Maxi 400 ay 17.4 liters. So again, dahil Maxi 400 to, ang ating naman fuel consumption, 25 km per liter. Aba, perfect yan. Malayo-layo na mararating natin bago natin maubos itong ating gasolina, no? At syempre, meron din tayong features sa keyless entry, no? Diyan sa keyless natin, pwede na natin buksan yung ating seat na yan, yung ating upuan. Isang pindot mo lang, bubukas na kagad yan. Ganon ka-convenient para sa ating mga riders yan. Siyempre sa ating keyless na yan, pwede natin i-turn on yung ating makina. At ito nga, meron din tayong mga small compartment with cover, ano, kaya kahit umuulan, hindi mababasa yung ilalagay natin dyan, yung ating mga cellphone or something. Kaya mga idols, kung may mga rides tayong malayo, siyempre perfect na meron din tayong mga small compartment. Pwede nating lagay yung ating mga IDs and everything. Of course, ito naman pong ating handlebar, upright yung position natin dito. Kaya relax po tayo kahit long destinations, hindi po ganun ka-stressful at kapatig para sa ating mga rider. Well, yung ating lever, naka-ano na rin yan, adjustable. At equip na rin po ito ng passing light para dito sa ating left handlebar, nandyan yung mga switches niyan at yung kanyang mga knobs para sa ating signal indicator and everything. And additional feature pa rin ito mga idols, yung ating traction control system nasa right handlebar, yung kanyang button or switches. Pwede mo ring i-turn off, ano, depende po sa preference nyo yan. At meron din tayong equip na hazard light for emergency. Siyempre makakatulong yan kung tayo ay merong sudden incident or siyempre meron tayong problema sa ating bike. With hazard light, perfect yan. Kaya mga idols, itong ating bagong Maxi 400 na to, equipped din po itong ating scooter na to ng socket charger or USB ready na po ito. Pwede na natin i-charge yung ating cellphone dyan. Siyempre, kailangan pa natin bumili ng ating cellphone holder, ano, para talagang secure dyan habang nag-rides tayo, ano. Plus mga idols, sa pang feature na nagustuhan natin dito sa ating Maxi 400, yung kanyang napakalaking bagong full color TFT panel. Kita nyo, pag inopen nyo yan, halos very visible na lahat ng information, yung mga indicators natin. And nakita nyo yung animation niya, no? Aba, napakatindi, no? Perfect itong ating bagong motor na to. And meron pa silang mga in-include na bagong features nga dito. Gaya nitong ating tire pressure monitoring system. Ano ba yung mga yan, mga idols? Makikita nyo po dito sa ating screen na to kung ano na yung pressure ng ating mga tire. Kung need na ba nating pahanginan or i-adjust. Kasi mga idols, malaki din po ang magiging menos sa konsumo ng gasolina kung tayo po yung tires natin ay malambot, ano. Kaya mga idols, magandang features yan para sa akin, perfect yan. Siyempre meron na rin tayo ditong traction control system which is makikita mo doon kung naka-switch on ba or naka-switch off yung ating traction control na yan. So meron tayong indicator doon, meron siyang lalabas na X pag naka-switch off po yan. At ang kagandahan dito sa ating motor na to mga idols, yung kanyang dash camera, no? Front and rear, meron po tayong dashcam na pwede nating i-record yan dito sa ating motor at pwede nating ilipat sa ating cellphone. Kung gusto nyo pong makuha yung details yan at makita natin yung ating mismong ride, pwede nyo pang magawa yan. Yung ganun kaganda tong ating Maxi 400. With dashcam, another safety features din yan. Kung nag-rides tayo, nagkaroon ng aberya, pwede nating may record at makita yung naging incident kung sakali man, ano. Siyempre pa itong ating bagong motor na to, meron din siyang Bluetooth connection. Dito sa ating full color TFT panel na yan, ay may kukonek mo na yung cellphone mo. Pwede ka nga maglaro ng ano dyan, ML eh. Kaya ganun kaganda tong ating motor na to. Yan, nakita nyo yung dashcam niya. Yung nasa right side, yan po yung ating rear camera. At sa left side naman, yung ating front camera. Ang linaw, di ba mga idols? Kitang-kita mo. Kaya mga idols, itong ating model na to, makikita nyo yung kanyang dashcam, ano, yan dyan sa pinaka-front natin ng headlight, ano. Yan po. So pag yan po tayo tumatakbo, pwede nating i-on yan at i-record din para sa ating safety. Kita naman po ninyo yung kanyang napaka-astig na kanyang daytime running light, ano. At ang panalo dyan, naka-LED po lahat ang ilaw natin from signal light, from ating daytime running light, tail light, at syempre, projector headlight. Ganun katindi yan. Hindi naman nakakabulag po yung kanyang high beam, ano.
At syempre napakalinaw niyan. Perfect yan, lalo kung night ride tayo. Kitang-kita natin yung kalsada habang nag-rides tayo mga idol. So makakatulong na malaki yan sa ating mga riders ano. And mga idols, ngayon po ang presyo ng ating Maxi 400 with traction control ay 368,000 pesos. Yan po yung ating SRP. Minimum down payment 73,600. Meron pa itong included na LTO, insurance, chattel, at ang magiging total down payment natin ay 114,860. 24 months naman ito is 17,419 at 36 months 13,330. So mga idols, ano yung final verdict po ninyong lahat? Mas pogi ba at mas magandang bilhin itong ating bagong Maxi 400 version 2 na may traction control? Well mga idols, pwede nyo akong ma-PM sa ating FB page kung kurso natin yung bilhin to at mag-leave po kayo ng comment sa ating video. Again, shoutout po sa inyong lahat at ride safe po sa inyo, idols.